Hi guys, this is Jay and welcome to another video. It's already the third na ginawa natin sharing Bible verses here in my channel. It's Bible Time. It's Volume 2, year 2020. And I'm happy to share my experience with you. Actually, our topic for today, our Bible verse today is based on my daily devotion. So, stay tuned. It's Bible time. So guys, yung topic natin ngayon is about vow promises. For example, nag-promise ka sa parents mo na mag-aral ka na mabuti. Or sa girlfriend mo na darating ka on time. Or gusto mo nang magbago yung sa iba mga babaero, hindi na magbabaero, mga ganun. Our topic for today is our promises or vow kay God the Father or kay Jesus Christ. It's the Holy Trinity. But either way, we praise Him. We are building relationship, especially to Jesus Christ, because He is only the way to the Father. So, kailangan talaga na mag-surrender tayo kay Jesus Christ, our life, our soul. Kung ano man yung gusto natin gawin, every day dapat i-surrender natin sa Kanya. Sa mga new viewers ko, if hindi nyo pa ako kilala, by profession, ay isa akong nurse. Okay? So, 2008 ako nag-graduate. Then, that time nang natapos ko yung nursing ko, kailangan mo magkumuha ng board exam, di ba? So, I tried take it for 3 times and then hindi tayo napalad na makapasa. But then, there are plans na ginawa si God kung saan niya ako gusto i-direct. On that time, kasi syempre na-depress ako. At that time din na nag-start yung relationship ko with Jesus Christ kasi nadala ako sa church, sa Christian church. Catholic talaga yung religion ko. So, nung time na nag-study na ako at nag-seek ako kay God, dun ko nalaman hindi naman basis yung religion. Yung basis talaga is yung relationship mo sa Kanya. So, that time, sobrang depressed. Meron siyang mga pinadala si God sa akin ng mga tao na maka-get over ako. But then there are promises na sinabi ko sa kanya like mag-spend ako sa church, mag-learn ako sa kanya, mga ganun. That time, hindi pa gaano kalalim yung commitment ko. But nung time, just to make the story short, nung time na I asked for a girl na makasama ko habang buhay, nag-pray din ako sa kanya. Yun yung girl na wife ko ngayon. So, sobrang daming story. Just to make the story short again, sa life namin ng wife ko, nung time na down kami, nung nabata yung daddy niya, yung father-in-law ko, dun ako talaga na nag-commit na i-share yung mga words niya or yung mga Bible verse sa mga taong nami-meet ko. But then, yun nga, ngayong verse na i-share ko sa inyo, ito yung verse na na-confirm din na kung anong man yung promises or anong sinabi mo or anong ni-pray mo sa kanya na gawin mo. Kasi, syempre, tulad ng isang ama or kaibigan, pag hindi mo na-fulfill yung promise mo sa kanya, syempre, nasasaktan din siya. Just bear with me, guys. Gusto kong i-elaborate kasi. Gusto kong i-share sa inyo na maintindihan nyo yung point ko na yung mag-promise ka sa isang tao dapat tuparin mo, mga ganun, kasi meron tayong hinihingi sa kanya. So like a father or a friend, pag nag-ask ka ng favor or gawin mo yung nag-promise ka, gawin mo isang bagay, dapat gawin mo kasi sumasama din yung feelings niya, parang nag-promise ka tapos di mo naman ginawa, mga ganun, yung parang trust nasisira din, di ba? So, in this episode, in this vlog, pag-usapan natin yung verse na nagko-confirm na if you promise something or nag-vow ka kay God, you need to fulfill it. Kasi, pag na-fulfill mo yun,
meron siyang blessing na ibibigay sa iyo. Maybe yung mga hinihingi mo sa kanya, kaya niyang itupad. Kasi yun nga, siya yung creator. So lahat na makikita mo sa paligid mo sa kanya. So any blessing, material things, relationship na gusto mong i-fix, kaya niyang gawin, di ba? So sige lang, sumaybay na kayo sa episode natin kasi marami pa siyang miracle. If na-curious na kayo, try nyo i-search yung mga miracle na ginawa ni Jesus Christ nung time na nasa earth pa siya. So maybe some of the viewers already experienced na meron kang hiningi and then binigay niya. It's not by accident. Binigay niya talaga yon. So that time, kailangan din natin magpasalamat sa kanya. Actually guys, if pagtulog mo, then nakagising ka pa on the next day, is already a blessing. So we are very thankful in everyday life na nabubuhay tayo. Kasi as a nurse nung dati pa ako nagtatrabaho nag-duty sa hospital, 24 hours lang meron na mamatay. So hindi natin alam if tomorrow buhay pa tayo, on the next day, on the next month, on the next year, buhay pa tayo. So we need to cherish, we need to thank God for everything, for the blessing, for the guidance, for the protection, for the life, for the people na tumutulong sa atin araw-araw, na naging part ng life natin. So we are very thankful dapat kay God. Minsan kasi nakakalimutan na natin. Verse na pag-usapan natin is Ecclesiastes chapter 5 verse 4 to 6. Okay? So when you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. It is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. Do not let your mouth lead into sin, and do not protest to the messenger. My vow was a mistake. Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hand? Sobrang ganda ng verse na to, guys. Kasi sinasabi dito na if you say something na gusto mong gawin para kay God, dapat gawin mo. Kasi yung Holy Spirit within you, yun yung nagsasabi sa'yo na gawin mo to. Hindi yan, actually, nakakabuti yan sa self mo, not only sa pag-glorify kay God or kay Jesus Christ. It also show people around you kung paano ka na-touch ni God. Okay, parang yung aura mo, positive talaga. Yung parang nireject mo yung negative na nangyayari sa paligid mo. Kahit yung mga negative na yan, nagiging positive the way you look sa situation. So, pag wala si God sa'yo, if wala yung Holy Spirit sa'yo, I mean, ini-ignore mo siya, parang may mga kunting problema lang, nagagalit ka. If anyone na nakapanood nito, an experience mo yun, you can share it on the comments below. Kasi para ma-testify natin sa mga ibang viewers natin dito na Holy Spirit really works, yung nagsasabi sa atin kung anong dapat natin gawin, kung ano yung direction, ano yung mga mistake na hindi mo na dapat gawin. Yun guys, about sa Holy Spirit. Kaya yung mas mabuti, if for example meron tayong hiningi sa kanya and then something, a small voice na nagsabi sa iyo na if you meet a person na may problema and then alam mo na yung problema niya, pagdaanan mo, and then you prayed na that time na naayos din yung problema mo, pwede mo i-share sa kakilala mo na meron din problema na the same sa iyo, baka makatulong sa kanya. And then iba kasi yung pag-advise pag ginamitan mo ng Bible verse or sabihin mo na nag-pray ka and then you believe na kaya kang tulungan ni God. And then in a few months or days na nag-pray ka, in-answer ni God yung prayer mo. So mas maganda yun. Grabe yung impact sa tao na pagkwentuhan mo nun. Kasi guys, if nag-pray ka, meron kang hiningi and then may sinabi kay God na promise mo na gawin mo to,
at hindi mo ginawa. Maybe yung blessing na hiningi mo or yung prayer na hiningi mo sa kanya, baka ma-delay lang. And then, ma-redirect pa yung focus mo kasi pag hindi ka na nakakonect sa kanya at hindi din nakakonect yung mga plans mo kay God, parang nalulos ka. Na-experience ko talaga yun, guys. Parang nahihirapan ka. Kasi, parang naligaw yung direction mo. Kaya, pag na-feel mo yun, kailangan talaga mag-meditate ka, mag-pray ka ulit. Ask for forgiveness kung ano mga nagawa mo. And then, sabihan mo si God na, Lord, please direct my path again. You are in control sa situation. Para hindi na ma-delay yung ano pa yung mga prayers or gusto mong gawin sa life mo. Yun lang yung na-notice ko, guys. In our journey ng wife ko, may mga things na unexpected blessings na tumatawag lang. So, I expect din na yung mga nakapanood nito, may experience yun din. Kasi yun nga, siya yung creator natin. He created heaven and earth in 6 days. In 7 days, he rest. So, walang imposible sa kanya. Lahat posibleng mangyari. It depends on our faith. Kung gaano ka tayo ka-committed para i-fulfill yung mga promises natin sa kanya. If gaano ka tayo ka-committed to share his words. Kaya nga, on a previous video, nasabi ko, isa din si Senator Manny Pacquiao sa motivation ko to share this vlog, to share these videos about the verses in the Bible. Kasi sobrang laking foundation kasi nito. Hindi ka malos. Pag naging successful ka, agaya ni Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, yung success na hindi ka babagsak agad kasi nasa center si God sa lahat ng gawin mo. So, hope meron kayong natutunan in this vlog. And guys, if meron kayong mga friend na gusto nyong sharean ng topic natin ngayon, please like, share, and subscribe sa bagong viewers natin, okay? So, thank you for watching. God bless everyone. Stay in faith. Pray every day. Thank you. See you on my next video.